What's up mga Gwapz? So today, ang pag-uusapan natin is about the stock pipe ni Classic 250. On our previous vlog with Sir Lodgardo Magana, kung napanood nyo, nakikwento niya doon is about the new version ng pipe Classic 250, which is sa 2020 version. Isa sa mga upgrade ng 2020 version ni Classic 250 is yung Euro 3 compliance. At ang purpose nito is to filter out the bad substances na ini-emit ng makina natin. Which is good para sa ating kalikasan. Para hindi na tayo dadagdag ng emissions sa mga smoke belchers sa daan. But the downside is, napansin ko lang is medyo pigil yung performance ng makina natin. Isa sa mga main cause nito ay ang catalytic converter na dinagdag sa exhaust ng stock pipe ni Classic 250. If we put it in perspective, para kang may sipon na nahihirapan kang huminga dahil barado ang ilong mo. So, ang nangyayari dito is nasusuffocate yung engine natin. Hindi siya gaanong nakakahinga. Which then affects the performance of the engine. Mas mabilis na siya ngayong mag-init. Take note, nag-iinit. Hindi siya nag-overheat. So far, wala pa akong Classic 250 na nabalitaan na nag-overheat sa long ride. Pag sinabi kasi natin nag-overheat, ibig sabihin is tumirik. And kung nakapantalon ka at nakasapatos, hindi mo naman masyadong mararamdaman yung init niya. So, ano ba ang solusyon dito? Yan ang gagawin natin today with the help of Sir Lodgardo Magana. And if you want to know more tricks about Classic 250, subscribe on his channel, Lotus Ben. NANI?! And here we go mga Gwapz. So para makacirculate ang hangin sa exhaust system natin, first step, bubutasan natin ng pako ang dulo ng exhaust natin. 6 to 8 holes will do. And then palakihin natin yung butas gamit ang drill. Nag-iiba pati hatak. Bago hatak yan din. Pag nirag-test mo yan. Kahit lang tayong talika. Reminder lang mga Gwapz, gawin nyo lang to kung wala kayong budget to buy a new pipe. And since nagtitipid tayo, tsaga-tsaga muna tayo sa stock. Shoutout nga pala kay Boss JV. During this DIY, hindi muna namin tinanggal yung catalytic converter. Let's go ahead now and test the pipe mga Gwapz. Tingnan natin kung may nabago ba sa tunog ng exhaust pipe. Yun! Bama. Tama ka lang ka na. Tama ka nung bakal. Para lang ako.
Ayan. So, kumusta mga Gwapz? Ano sa palagay nyo? May nagbago ba? For me, I think mas gumanda yung tunog niya. Talagang deep bassy feels yung tunog ng pipe natin after the DIY. Kung i-compare natin to sa aftermarket pipe, I think katunog niya yung bullet pipe na nabibili sa halagang 2,000 pesos. So, di ba nakatipid ka ng 2,000 pesos? But I'm not saying that it's good as the bullet pipe cause, well, maganda talaga ang forma ng bullet pipe. And i-share ko na lang din sa inyo mga Gwapz, mas gumanda yung hatak ni Classic 250 after the DIY. Like I mentioned earlier, in this DIY, hindi pa natin tinanggal yung catalytic converter. Pero I think medyo nabawasan na yung pag-iinit ng makina niya. And what I mean is that, before, makatakbo ka lang ng 5 kilometers, ramdam na ng paa mo na nag-iinit yung makina mo. This time around, after the DIY, siguro after 8 kilometers mo pa mararamdaman yung pag-iinit ng makina niya. Which is good. At least kahit paano may improvement. If you have any idea about the catalytic converter, please comment on this vlog so that we can also share that in the next vlog as well. And that's all for this vlog mga Gwapz. Pagpasensyahan nyo niya kung hindi nakapag-vlog si Rose since busy siya sa business niya.